mga ka-vlog tit! This is Abby MOTOVLOG. At kung bago ka lamang sa aking channel, YouTube channel, mag-subscribe ka na. Click also the notification bell, mag-like and mag-share. Ang i-vlog ko is about sa pagre-renew ng official receipt ng motorcycle. So sasamahan natin ang aking kasama para mag-renew ng kanyang motorcycle. So pupunta tayo ng LTO. Tara na, update ko kayo mamaya. Guys, underway na kami. Malabas pa lang kami sa boarding house. Ito po ang daan sa amin. Pagpupok siya. At pag umulan ng malakas, mababaka po kami. Kaya nga ginawang daan. Mga ka-motovlog dit, nandito na tayo sa LTO. Hanap lang tayo ng parking area. Guys, nandito na tayo sa LTO. As we can see, kukunti yung mga tao. Wala masyadong pila. Hopefully, matapos tayo ng maaga ngayon. Ayan guys, fill up muna tayo ng personal data form. Bawal pong pumasok sa loob. Isa lang yung pwedeng pumasok sa loob. So, nag-proceed na po kami kanina sa information. Tapos, kumuha ng form na fill upan. First, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng form.
tayo sa ating emission testing and bumalik tayo dito sa LTO sa ating window 1 para i-submit yung mga natapos na documents natin.